Hello guys, yan maglilinis tayo ng bike ko. Guys, medyo madumi na oh. Yan yung ginagamit ko yan. Madumi na guys. Ang gagamitin natin na panglinis to. Ano naman dito eh. Guys, so mga madumi na guys. Hindi masyadong nalilinisan. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahad lang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Dating ganito na lang, bala ko dati huminto na lang. Akala ko dati wala nang mapapala. Mabuti na lang hindi pa ako nadadala. Kung pinanghihinaan ka ngayon, balikan bakit mo sinimulan to. Anong dahilan ba't ginawa mo? Ngayon ka pa nga ba hihinto? Malayo-layo na rin ang narating mo. Gawin ang lahat na nasa isip mo. Huwag mo nang gawin na yung huminto. Cheers! Yan guys, tapos na tayong maglinis ng bike. Yan guys, so medyo malinis na. Dito, yan, medyo kumintab naman na. So kita ulit tayo sa next vlog ko. Bye.